Prayer is a real, real talaga. Ha? Huh? Personal, meaning ang kausap mo, person. At conscious na communication. Meaning, hindi, hindi ka nagmemorize, hindi parang ritualistic, na parang sinabi mo lang ang isang bagay na wala man sa bibig. Di ba? With the only living and true God. So, real, personal po ito. And then, of course, Ah, uh, sincere ko rin sa inyo na kung tayo na nananalangin, we are expressing our delight, ang kagalakan natin sa kausap natin. Inexpress natin 'yon. At ang dependence meaning alam natin na itong Diyos na ito ay talagang mas makapangyarihan at pinaka -makapangyarihan sa lahat. Ah, walang makakapantay sa kanya. At tayo ngayon ay nangangailangan. So, In express natin ang pagdedepende sa kanya. So pag pagdepende sa kanya ay hindi mechanical. Kasama doon sa dependence ang delight. Ha? Ang kagalakan, ang uh, 'yung 'yung parang delight mo sa isang kaibigan, ha? So, ganyan po ang prayer po talaga na nararapat. And so, I give a simple meaning, simpler meaning of prayer. Ito, just to test us. Kasi, sinasabi sa, sa Biblia na ang prayer, oh, just ask. Hihingi ka. And you're asking na humihingi ka sa, sa iyong ama, spiritual na ama, na alam mo na mahal na mahal ka niya, at ngayon, may pangangailangan ka, hinihingi mo ito sa kanya ng buong taimtim, at may katiyakan ka na dahil wala naman problema sa kanyang resources, ah, sufficient naman ang resources ng Panginoon, at hindi naman siya mapagkait na Diyos, then surely you will expect an answer to prayer. di po ba? So it's asking and receiving. Eh. Asking and receiving. Prayer is asking from God everything that we need and we are expecting that God will answer. Because he is, he is our Father. Di ba? Ganun yun. At doon pa nga sa Romans chapter 8, eh, ang maganda pang ekspresyon doon, tinatawag Abba, Father. Uh, medyo kung sa kolokyal na English natin yan, Daddy. Huh? Daddy. <laughs> yun, Abba, Father. Meaning, nagpapaintindi sa atin na talagang may intimate relationship tayo dyan sa Diyos. Pero ang tanong ko ngayon, Mahirap ba humingi? Mahirap ba humingi? Do you think mahirap humingi? <laughs> oh, madali lang maghingi, di ba? Madali maghingi. Hingi ka lang naman, eh, di ba? At ang hihingan mo ay talagang kompleto sa lahat ng bagay. At talagang gustong magbigay, hindi siya sakim gusto magbigay ng pangangailangan natin. So, this should encourage us, really. So, sabi nga ng Philippians chapter 4, verse 6, Be careful for nothing, but in everything by prayer. Ang word na be careful, ang ibig sabihin niya, do not be anxious of anything. Huwag kang mag-alala sa anumang bagay. Ha, itong COVID-19, huwag kang mag-alala. Itong sinasabi nilang, domino effect ng COVID-19 na magkaroon ng global economic collapse. Ay wag kang magalala diyan. Kundi ang lahat ng bagay ay dalhin daw sa pananalangin. So, meaning it's asking. It's asking. Simple. Lahat ng bagay. Pero mga kapatid, ano nga sa tunay na experience? Ito ang tanong na kailangan ng honest answer. In my case, tinanong ko rin yan sa aking sarili. E tanong mo rin ito sa iyong sarili, do we always delight in praying to God? Nandun ba talaga ang enthusiasm to talk to God? At the outset of the day, pagkagising mo ng umaga, wow, puno ang isip mo, puno ang puso mo, gusto mong kausapin ang Diyos na umibig sa iyo. Nandun ba talaga? Hindi kaya mechanical na lang? Then, sa bawat momento ng, ng araw. Kasi alam naman natin, sabi ng Panginoon, pray without ceasing, di ba? Pray evermore, rejoice evermore, in everything by prayer. So, pray without ceasing. Of course, naabi ko na yan sa inyo, hindi ito nang na palagi ka na lang nakaluhod dyan, patapos na nalangin, hindi po. Kundi, na nandoon, nandoon ang state of prayer mood. Nabi sabihin, Nandoon ka palagi sa state of dependence sa Panginoon. Na parang bawat paghinga mo, nagsasabi ang sarili mo, Ay, tulungan ako ng Panginoon. Tulungan ako ng Panginoon. Are we in that kind of spiritual mood? Excited ba tayo na makipag-usap sa Panginoon? I And mean, when I say makipag-usap sa Panginoon, kasama na yung salita ng Panginoon. I will be dealing with that also. Kasama na ang Salita ng Panginoon. Kasi po, hindi ito pwedeng paghiwalayin. Prayer and the Word of God and the Holy Spirit, hindi yan pwedeng paghiwalayin. Ha? Very, very important yan in prayer. Kaya lang kung minsan, uh, siguro ko, uh, hindi naman natin intindihan o hindi naman tinuro sa atin, and so we na parang kaswa lang. Pero ito pala napakahalaga, mga kapatid. So itong katanungan, itanong mo rin sa iyong sarili, na enjoy mo ba? ang pakikipag-usap sa Panginoon. Kung sasabihin mo, ay, enjoy na enjoy ako, Pastor. Araw-araw, moment by moment. Wow, congratulations. Congratulations. Ah, pero sana totoo nga yun. Totoo nga yun. Pero kung mayroon tayong honest na assessment sa ating buhay kasabi natin, may time na hindi ako enjoy, then we really need this kind of preaching. Dahil po ang katotohanan, mga kapatid, ito. Ito po ang katotohanan. Real praying is very, very hard. Ulitin ko po, ang tunay po na pananalangin ay talagang mahirap po talaga. Mahirap manalangin. Kasi sa panahon ng pananalangin, especially intercessory prayer, nananalangin ka para sa loved ones mo kaya nga, nang pinag-aralan natin yon, sabi ko sa inyo, uh, yung mayroong tinapay, may kaibigan ka na mayroong tinapay, mayroong kaibigan ka na walang tinapay, dumating sa'yo, gusto mong pakainin, is a picture of an unbeliever or a loved one that's un unbelieving, subalit wala ka. Kailangan kang humingi ng, ng tinapay doon sa kaibigan mo na mayroong tinapay. And that's the Lord Jesus Christ at balik-balik with importunity, with persistence, with perseverance. Mahirap po yun. Now, ang pananalangin kasi mga kapatid, pag tayo po inananalangin, we are engaged in spiritual warfare. Yan po ang katotohanan. Kaya nga hindi po madali. Mahirap nga po ito because praying in one aspect is we are engaged in a spiritual warfare. Paglapit natin sa Panginoon, nandyan man ang Diablo at gusto tayong uh, pigilan sa pananalangin. Ang mga isipan natin, ipalipad niya sa kung saan-saan. And most often, the mind is our battleground. So very, very necessary na maintindihan po natin ito, mga kapatid. It's a spiritual warfare. Kailangan matuto tayo makipaglaban. Mayroon tayong kaaway, sabi pa ng salita ng Diyos, si Satanas. Kaaway natin yon, external enemies, Satan and his demons. yon na nag-inject ng na mga isipan sa atin. Oh, hindi ka mahal lang, Diyos. Oh, hindi yan totoo na pangako niya sayo. Yan, sa iyo para na yan sa kasaiba. Ganon yon. Hindi mo rin maramdaman yon na parang third person sinasabihan ka. Eh, parang pumapasok sa isip mo at parang ikaw mismo ang nag-iisip. Ah, Na-experience niyo yan? Ganyan po katoso ang kaaway ng ating sa si satanas at ang kanyang mga kampon. And then maliban pa doon, ang sanlibutan, ang sistema ng sanlibutan. Ha? Pagkagising mo, hawak mo agad ang cellphone, titingnan mo Facebook, Titanong mo kung sino ang mga nag-like ng mga nilagay mo doon na post. Oh, wala na. Hindi ka na makapray. <laughs> Di ba? That's the world. Very inviting sa atin, mga kapatid. At kung minsan, excited pa tayo sa kung sino ang nag-like dyan sa Facebook. Excited tayo sa kung ano o paano tayo makipag-usap sa kung sino ang tao. Mas excited pa tayo kaysa Diyos. Eh, bakit ganyan? Ah, huh? and that's the reason kailangan po nating maintindihan po ito. And beside, we have this internal enemy. I hope I can do some uh, teaching on this about the the old self or the old sinful nature. Magamat uh, ang dapat maintindihan po natin dito na itong datihang pagkatao ito po ay pinatay na ng Panginoong sa Kristo. Namatay na ito, napako, nakasama ni Kristo doon sa cross. Romans chapter 6, verse 6. Dapat mauna, naunawaan po natin iyan. And by faith, we stand on that ground of victory. Okay? So, mayroon tayong internal enemy, may external enemies, ha? Ah, kasama na doon sa tanas at ang kanyang mga kampoon. At every time na tayo ay gustong manalangin, active po yan sila na gusto tayong pigilan sa pananalangin. O kung manalangin man tayo, hindi na naaayon sa sinasabi ng Panginoon, para lang ritualistic na lang. O kaya mental prayer na lang. Ha? Ang ibig sabihin ng mental prayer, ang galing na lang sa kagustuhan mo. Sabi ng Bible, Pray with understanding and with the Spirit also. So, pag-aralan din natin yung mga susunod. So itong sabi ng salita ng Panginoon, tinan niyo at may kaaway nga tayo. Sabi dito, Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Si Satanas ay tuso at hindi natin ito kaya sa ating sariling kaparaanan. Mayroong whole armor of God na sinasabi dyan sa Ephesians chapter 6. Pero kailangan natin mapalakas. As sabi ni Pablo dito sa mga Christians, finally my brother be strong in the Lord and in the power of his might. Ano ang ibig sabihin nito? Kailangan maintindihan natin ito. Hindi ito na parang automatic. ha huh? Na I want to be strong in the Lord. No, hindi po ito parang automatic. There is that wrestling. Sabi pa nga sa masunod na verse dyan, sa susunod na verse, For we wrestle not against flesh and blood, but against powers, against principalities. So yun po, talagang spiritual battle po ito mga kapatid. And that's the reason we need to know how to pray in the Spirit. I don't know kung may mga experience sa kayo na matapos kayo manalangin at talagang parang lumabas ang yung puso. Pakatapos mo manalangin, naghihina ka. Naghihina ka, kailangan mo ang replenishment ng lakas. Because ang naramdaman ng espiritu mo ang talagang pakikipagdigma sa spiritual world. Mga kapatid, ito nga ay mahirap pero hindi po imposible. So, ito ang sinasabi na ni Pablo na strength, be strong in the Lord. Ah, uh, tatanungin muna natin, what part of us need to be strengthened? Alin ba dyan ang kailangang mapalakas? So, may tatlong part, bagang tao, at the outset ng prayer life natin, o prayer uh, lecture natin, uh, sinabi ko nito sa inyo. Mayroong spirit, mayroong kaluluwa at mayroong uh, katawan. So, mayroong tinatawag spiritual life, mayroong soulical life, at mayroong physical life. Alin dito ang sinasabi na dapat maging malakas diyan sa Panginoon. Ha? Of course, alam ko. Madaling alamin lang 'yan. It is the spirit. Ang espiritu natin. Itong kaluluwa natin, ah, hindi tayo pwedeng hindi natin pwedeng gamitin ito ang lakas nito. Ha? Hindi natin pwedeng gamitin ang lakas nito kung hindi siya ma-influence ng espiritu ng na natin na, in, na pinalakas ng banal na espiritu. Sabali so, ang pattern is something like this. Uh, we learn to depend upon the spirit of God. The Holy Spirit strengthened us. And then pag tayo lumakas, we learn to influence the soul. Nandiyan kasi ang decision making ng ng buhay natin sa soul, ayong uh, yung will. We influence the soul. And then, we experience the power to pray. Okay? Ganun po yun. Yun po ang paraan ng Panginoon. We are we should be strengthened in the inner person. In fact, itong prayer ni Apostle Pablo. Tingnan nyo sa Ephesians 3.16. Nakaluhod pa siya dyan na nagpe-pray sa mga taga-Ephesos. Eh. Sabi niya, I bow my knees unto the Father. At itong kanyang prayer, sabi niya, that He would grant you according to the riches of His glory to be strengthened with might through His Spirit in the inner man. Ano yung inner man? That is our spiritual life or that is our spirit. Kaya nga, gaganahan ka manalangin dahil ang isang bunga ng banal na Espiritu, pag tayo po pa ay pinuspos ng banal na Espiritu, ang isang bunga niyan o ang bunga niyan is joy. Di ba? Alam natin yun, of, uh, Galatians chapter 4. Uh, sabi doon, uh, the fruit of the Spirit is love, peace, and joy. Delight. So, kailangan po natin ito. Hindi na parang uh, sulong ka agad. Hindi ka na-strengthen in the inner person. Sulong ka. bagsa ka. Maya-maya, lumilipad na yung isip mo. Maya-maya, sayo oh, mo, wala naman siguro pakinabang itong prayer na ito. <laughs> Hindi naman siguro sagutin Panginoon ng Panginoon ang aking panalangin. Why? Because you are praying in your mind or you are praying with your solical life, not with your spirit. And so, mga kapatid, when we are strengthened in the inner person, sino magpalakas sa atin? The Holy Spirit. The Holy Spirit will strengthen us in the inner person if we yield to Him, tayo magpasakop sa Kanya. Kasi hindi naman po talaga tayo marunong eh. Hindi tayo marunong. Kaya nga sabi doon sa Romans chapter 8, ah, uh, tinutulungan tayo ng banal na espiritu. Helps our infirmities. Kasi hindi tayo marunong manalangin eh. Pero kung lumalapit tayo at nagsabi tayo, tulungan mo ako, blessed Holy Spirit. I want to pray. Pero hindi ako marunong. Turuan mo ako, strengthen me in the inner person. And the Holy Spirit will strengthen us. Okay? And when we are strengthened, then we can do the praying. Tingnan Ephesians 6.18. Praying always. Nandiyan na yung praying always. That is with delight praying always with all prayer and supplication in the spirit that is in the power of the Holy Spirit. Okay? Being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. Praying always. Mga kapatid, this is not a work of the flesh. Hindi ito trabaho na kayang gawin ng ng tao. Trabaho ito na spiritual. At ang banal na espiritu na magpalakas ng ating spirit, kung tayo ipinanganak na muli, ang espiritu natin ipinanganak na muli. So, pinalakas ang espiritu natin, then, may influence ang kaluluwa natin, and then, we would pray. And when we pray, then, we have that joy or delight dyan sa Panginoon. And the faith dependent on Him. Mga kapatid, very important po ito. Ha? The greatest privilege, sabi ko nga, ay ang tungkol sa prayer. At kung hindi natin alam ito, niluloko tayo ng diablo. Uh, akala natin na nalangin tayo, pero wala pala. Uh, Hanggang lang sa kisami, hindi nakaabot sa Diyos kasi panalangin lang ng bibig, panalangin lang ng laman, hindi panalangin ng espiritu natin. Sana po, maintain dia pun hati ni tu.